Nandito ka pala. Oh my gosh! Wait, kinakabahan ako. Hi guys! The best. Hi guys! Finally, na-post ko na din ang aking Taiwan travel, day 1, with my friends. Today, nandito kami ngayon sa Taipei Zoo. Taipei Zoo. Taipei Zoo. Kararating lang namin. So, nagpapahinga lang kami kasi sobra yung pinagdaanan namin kanina. Mula nung dumating kami dito sa Taiwan, nagkadaligaw-ligaw kami. Totoong mga Taiwaners kami. Taiwan. Kung naghahanap ka ng isang bagay na gagawin sa modernong bansa na ito, we recommend you pagbisita sa Taipei Zoo and taking Malkong Gondola up to Malkong Teen Village is a must. Taipei Zoo is accessible through MRT Brown Lane, and for the entrance fee, you can use your EC card or cash. Taipei Zoo is a perfect destination for both kids and adults. Dahil sa malinis, maluwang at murang entrance fee, sabayan na natin ang amazing sceneries and creatures. Naman, isa ito sa kinagigiliwan ng mga turista. Guys, failed kaming makita ang panda kasi may ticket siya. Parang mga tao lakaran ng lakaran. Parang isa pa Ayan yung po yun nakikita ko. sila. Ano yung nakikita kong hayop eh, yung unggoy. Tapos papanik ka pa raw dun. Una na kayo. Sino? Hindi ko naman nakikita. Pupunta na kami ng gondola. Ayun siya. Oh. Please like, subscribe, and hit the notification. Ay, hindi pala nakikita. From Taipei Zoo, naglakad na lang kami papantang gondola kasi malapit lang naman siya. As in, walking distance lang naman siya. So, nilakad na lang namin para syempre tipid-tipid, ganyan. Kaya kung ikaw ay nagtitipid, I suggest maglakad ka na lang. Guys! Yay! May apat itong station. Una, Taipei Zoo Station. Next, Taipei Zoo South Station. Tatlo, Senior Temple Station. At ang pinakahuli ay Malkong Station. Bakit hindi namin trinay yung Taipei 101, which is siya yung pinakamataas na building, di ba? Tapos makikita mo yung buong Taiwan, ganyan-ganyan. Sobrang satisfying ng view, ganyan. For us kasi, parang okay na kami. Na-satisfied na kami dun sa nakita namin. Sobrang ganda, sobrang amazing talaga, nakakatuwa. So, hindi na namin trinay yung Taipei 101. So, ayun, sobrang ganda. Amaze na amaze kami. Saka ako naman, naniniwala din ako na pag ang isang place hindi ako na-try, naniniwala ako balang araw, matatry ko siya with siguro sila ulit or ibang tao naman. So, ayun, nakakatuwa lang. Tapos yung place na yun, sobrang, nung nandun kami, nung sumasakay kami, parang, wow, amazing talaga. Sobrang parang na-relax ako. Ako na nag-work sa office, sobrang, oh my gosh, nakaka-relax, ganyan. So, ayun lang, yun lang naman yung napuntahan namin today. And of course, kumain kami sa street food nila doon. And balik kami ulit. Ang ganda nung gabi, nung pabalik na kami. Ang amazing kasi ang ganda ng view, yung city, yung mga lights. Sabi ko, wow, grabe. As in, sobrang perfect. Alam mo yun, basta ang ganda talaga. Sobrang ganda. Parang sana, alam mo, nung tinitingnan ko yung nasa gondola kami, tinitingnan ko yung paligid. Sana one day, makasama ko dito yung kapatid ko. Hindi ko na in-expect yung nanay kong isa
sumama sa ganyan kasi takot siya sa, sa height. So, ewan ko, parang epic fail pagkakasama yung nanay ko. So, kapatid ko na lang yung gusto kong isama doon. So, gusto kong makita niya din yung place na yun. So, ayun guys, this is for today. And hopefully, nag-enjoy kayo sa aking day 1 travel. Tapos malamig-lamig pa. Oo, ang magaliwan ng lighting nila. Akin na yung camera ko. Ang ganda. So guys, that's it for today. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Syempre, i-ring nyo na din yung bell para naman lagi tayong updated. Bye!